Magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na to ay magluluto po tayo ng isa na naman pong sikat na luto ng mga Bisaya. Ang tawag po namin dito ay binignit. Ito na po yung ating mga ingredients. Meron po tayong saging na saba na hiniwa po natin ng maliliit. Tapos, meron po tayong kamote, kulay yellow at saka orange. Langka, brown sugar. Ito ang tawag namin dito ay landang. Pero hindi ko lang po alam kung ano pong tawag nyo dito sa Tagalog. Basta sa amin mga Bisaya, ang tawag namin dito ay landang. Glutinous rice na pinorm namin ng maliliit na bilog. Tapos, meron po tayong iba't ibang kulay ng ating sago. At syempre po, itong ating gata. Ayan, pure na gata yan, walang halong tubig. Tapos, meron po tayo ditong pangalawang gata. Ay, meron na po siyang nakahalong tubig. Ito ay papakuluin po natin bago natin ihalo yung ating ibang mga sangkap. Yan na po lahat yung ating mga ingredients na kakailanganin para sa ating binignit. Ngayon po ay simulan na po nating lutuin yung ating binignit. So, una po nating gagawin ay papakuluin po natin yung ating pangalawang gata na may halong tubig. So yan, pag kumulo na yan, isunod po natin yung ating iba pang mga sangkap. So yan, hihintayin po natin yung kumulo. Ngayon pong kumukula na yung ating kalawang gata, ay pwede na natin ilagay yung ating kamote. Yan, hihintayin lang po natin yan na lumambot yung ating kamote. Tapos isabay na po natin yung ating landang para sabay-sabay na po siyang lumambot or maluto. Ngayon po ay pwede na nating ilagay yung ating saging. So yan, hihintayin lang po natin na maluto yung ating saging. Ngayon pong malambot na po yung ating kamote at saka yung saging, ay pwede na po nating ilagay yung ating langka. Sunod po nating ilagay yung ating glutinous rice. Yan. Malalaman po natin yan na luto na dahil lulutang po yan ng kusa pagkaluto na yung ating glutinous rice. Ang paggawa po pala ng ating glutinous rice ay mixture lang po yan ng glutinous rice at saka tubig. Yan, pinaghalong glutinous rice at saka tubig. Tapos pinoform lang po natin ng maliliit na bilog. Ayan, hihintayin lang po natin yan na lulutang yung ating glutinous rice na nilagay natin. Tapos dahan-dahan po natin siyang hahaluin para hindi madudurog po yung ating saging at saka kamote.
po yung ating glutinous rice, ay pwede na po nating ilagay yung ating sago. Yan, maganda po pag iba't ibang kulay dahil nakakabigay po yan ng kulay sa ating, or nakakaganda po ng kulay ng ating binignit. Colorful po yung ating binignit. Ayan, mabilis lang po yung maluto dahil luto na po yung ating sago na nabili natin. Ayan, ngayon isunod na po natin yung ating pure na gata. Yung purong gata talaga yan, walang halong tubig. Yan po yung ilagay natin pagka naluluto na po yung ating mga sangkap. Haluin lang po natin. Nyo po ay medyo malapot, pwede po kayong magdagdag ng kunting tubig. Ngayon, titimplahan na po natin siya ng ating brown sugar. Ayan, depende na po yan sa tamis na gusto nyo. Kung gaano katamis yung gusto nyo sa inyong binignit. Titikman-tikman nyo na lang para makuha nyo yung tamang tamis na gusto nyo sa inyong banignit. Ayan. Para sa amin, okay na po yung kanyang lasa. Ayan. Ayan na po. Luto na po yung ating binignit. Ayan. Kukuha lang po kami para ma-serve na po namin at matikman. Ating binignit, luto na po. Ready na po yung kainin. Kung sana'y magustuhan nyo po ang ating recipe ngayong araw na to. Sana'y mag-like at mag-subscribe po kayo. Maraming salamat po sa inyong panonood. And God bless.